guys! Welcome to my channel. I'm Ate Julz. Ayun, so ngayon, isi-share ko sa inyo yung basic makeup na ginagawa ko. So, marami kasi mga friends ko nang tatanong sa akin, paano ko raw ginagawa yung basic makeup ko bago ako pumunta sa work or pagka maglalakwasya kami. Ayun, marami nagagandahan, marami ding ewan ko kung nagagandahan sila. Pero mas marami yung gusto nila yung basic makeup pag ako malis. So, ngayon, gagamitin natin to. Ngayon, maglalagay tayo na, ito muna yung mga gamitin ko. Perfect foundation. Galing siya ng Paris. Anong pangalan nito? Bourgeois. Hindi ko mabigkas. Tapos, ito yung face powder ko. Dati, so ubos na siya. Ayan. Wala na siyang laman. So, bumili ako ng bago ngayon sa MN ko. Two-way cake foundation. Pearl Shiny Multi Dimension. Ayan. Nakikita nyo ba siya? Ayan po siya. So, mamaya natin siya bubuksan. Ang eyeliner ko, eyebrow line na nagagamitin is Nichido. Yan po ang Nichido. Then, lipstick. Sansan with SPF 15 with vitamin A and C. And then, nude po siya. Powder blush. Powder blush ng MAC. Matagal na siya. Binigay din siya sa akin ng sister ko. Yung foundation nga pala, binigay yan sa akin ng friend namin, si Ate Rhea. Ate Rhea! Konti na lang siya, paubos na. Ayan, mag-start na po tayo. So, maglalagay lang muna tayo ng kaunti lang. Dito lang. Kaunti lang siya. Muna. So, hindi naman kailangan masyadong marami. Tapos, ayan po. Spread muna natin siya. Gamit ako ng mirror. Pwede rin siyang full coverage. Actually, matagal ko na rin siyang gamit. Siguro mga ilang months na, paubos na rin kasi siya. Yan. Tapos pwede tayong magdagdag. Maganda sa kanya, natural lang ang kulay. Pagka nilagay mo, parang hindi ka nag-foundation. Kasi natural look lang siya. Kailangan lagyan din natin yung leg natin kasi para magpantay siya. Kailangan dahan-dahan lang natin yung paglagay. So, kung gusto mong dagdagan, pwede mo pa rin siyang dagdagan. Kung hindi ka pa medyo hindi ka pa masyadong satisfied. Ako, dadagdagan ko pa siya. Yan. Kasi ayan, kagaya niyan, medyo dark. Medyo may dark spot ako sa mata. Tapos medyo may blemishes ako. Meron ako mga ano tawag dito? Pekas. Yan.
Ayan, tapos natin yung foundation. So, isusunod po natin dito is yung powder. Medyo patutuyuin lang natin ng konti. Ayan. Tapos na tayo sa foundation. Ayan. Yes! Nagamit ko na siya actually. Nakagamit na ako once. So, bumili ako ng bago. Try natin siya. Ang ganda, actually, ang ganda ng packaging niya, no? Wow! Bukod pala sa box, meron pa siyang lalagyan na ganito. Oh my gosh. So, kahit hindi ko na, dalhin yung box. Ayan. So, hindi siya, iwas gas-gas ba? O, yan. Ay, ganda. Ang kintab niya. So, siya, elegante. Elegante po ang dating niya. Yan. Bubuksan na natin. Ah! Ayan, meron din siyang, sponge sa loob. Pero, siya, for fair complexion. BC15. Ayan, Mag-start na tayo maglagay ng powder. Pwede rin tayo gumamit ng brush pagka naglagay ng powder. Ayan. Maganda siya, Tsaka hindi siya mabigat sa mukha. Kasi may mga makeup na, kapag ginamit mo, parang sobrang bigat sa, sa balat. Parang, alam mo yung feeling na kaunti pa lang yung nilalagay mo, pero ang pakiramdam mo, sobrang dami na nakalagay sa mukha mo. So, lalagyan natin yung liig para pantay siya. Yan. Kailangan hanggang sa may hairline, nilalagyan natin. Yan. Yan, pantay na. Kailangan pantay siya hanggang leeg. Para hindi na iwan yung kulay ng leeg natin. Kasi ang pangit pagka puro yung mukha mo lang. Sobrang puti na. Mukha ka ng espasol. Yan. Tapos susunod natin yung eyeliner. Yan. Ang ginagawa ko, pagka naglalagay ako ng eyeliner, so gumuguhit muna ako. So guguhit lang na muna natin siya ganyan. Guhit mo lang siya yung side. Yung dalawang gilid ng labas ng eyebrow mo. Yan, parang ganyan. Tapos, ito lang i-shade mo. Tapos, yung the rest, i-brush mo na lang siya. Yan. Ganon din ang gagawin natin dito sa kabila.
Pag medyo pwede natin siyang bawasan. Yan. So, ang next natin gagawin is ibabrush po natin siya para ma-spread. Ayan. Pakita ko lang. Ayan yung brush. So, i-brush lang natin siya para magpantay at saka yung yung hindi siya namumuo, no? Kasi minsan hindi natin napapansin, nagbubuo-buo na yan. Yan. So, okay na tayo sa ating kilay. So, maglalagay naman tayo ng nasaan na yun? Nawala. Ayan. Para mabuhay naman yung mata natin, maglalagay tayo ng eyeliner. Lagi ako naglalagay na ito. So, hindi natin dapat, hindi siya, ayan. Yan! Buhay na siya, diba? Hindi natin dapat siya hinihila ng ganun kasi makaka-wrinkle siya. So, kailangan pagka naglagay tayo, as in, lang. Ayan. Relax lang. Kung gusto mo na medyo sexy, pwede mo namang habaan ng ganun. Konti. Dagdagan mo na para medyo sexy tignan yung mata mo. Pero ako kasi, ito muna. Basic lang talaga. Dahan-dahan lang paglagay kasi baka may masundot yung mata mo. Yan. And then, para medyo mabuhay pa yung mata mo, lagyan mo ng yan. Actually, nilagay ko sa kanya is show wheel siya for eyebrow. So, ayan po. Ang ginamit ko is ito. Nilagay ko dito sa babang mata ko. Sa ilalim. Yan. Para mas mabuhay siya. Then, maglalagay tayo ng konting blush on. Ayan. Color pink. Ayan. Light lang kasi magagala ka lang man. Konting lang. Yan. Dagdagan pa natin. Huwag masyadong makapal, no? Para hindi naman tayo mukhang mukhang sinampal. Pagka nasa labas tayo. Yan. Tapos, lipstick. Ay. Sana yung mirror. Ayan. Ito na po yung basic makeup na ginagamit ko for everyday. So, option nyo po, pwede rin kayo maglagay ng blush on or yung medyo light lang. Ayun. Pwede rin kayong medyo dark na lipstick para mas buhay na buhay siya. Pero since ako,
Para medyo, syempre, medyo ma-age na tayo, no? So, kaya medyo light color lang ang ating gagamitin. Paano? Sana mapanood niyo po ito, and huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe, mag-like, and hit niyo po yung bell button para ma-notify po kayo kapag meron po akong mga bagong pagka meron po akong mga bagong upload na videos. Ayan. Bye!